naming almusal. May hotdog, may coffee, may sliced bread, at may maling. So yan ang almusal namin dito. So magkakape na kami. Guys, so maganda pumunta rito sa lugar na to. Joyride mga ka-joy, mga ka-joyride. Taas ng hangin, lamig ng ano dito, ng klima, kasi lapit na to sa paanan ng Mount Mayon. Yan, usap muna ako guys. So yan guys, so si kuya, mayroon ditong cameraman. Ang pangalan mo? Francis. So, meron kaming cameraman dito. Magaling tumapicture, magaling gumawa ng mga anggulo. So yan, ang ganda yung mga view dito. May Habit house, oh. Parang yung sa The Hobbit sa movie ng The Lord of the Rings. Ayan. Ayan, oh, may mga bahay ng Hobbit. May mga bahay ng Hobbit dito. Ayan.
Yan o, mag-aalmusal muna kami. So, may mga upuan dito. Kung may dala kayong pagkain, pwede kayo kumain dito. So ayan o, ganda diba ng view, nakaka-relax din. Kaya dati, ito yung mga hinahanap nating lugar pag nagjo-joyride. So mamaya pupunta kami dun sa taas na yun o. Marami pa dyan mga tourist spot. Yun sa taas na yun yung the campsite. Mayroong garden. Yung isa hindi ko alam kung anong pangalan no? At mayroon pang dinidevelop dito. Ayun sa taas na yun o. So dinidevelop pa yan. Maganda yung lugar na nandun kasi mataas ang lugar. Kaya lang mahirap lang akyatin. Talagang hihingaling ka sa pag-akyat. Dun o, dun sa taas na yun. Yan o, dinidevelop pa daw yan. Ano daw yan? Stairway to heaven. Stairway to heaven. So, marami dito. One stop. Ano na to? One stop tourist spot. So marami doon. Pwede daw matulog doon sa campsite. May mga tent doon. Doon sa may garden. May mga binibintang mga gulay. May mga strawberry daw. Mamaya pupunta kami doon. At doon sa isa, kalimutan ko kung ano yun. So ito yung mga view dito ano. Ayan ang ngayon, nagpapakita ng paunti-unti. Maganda dito maglagay talaga ng bahay. Kaya lang ang pag-akyat lang ang problema. So mag-aalmusal kami. Bumibili pa si Commander-in-Chief ng coffee. So yan ang aming almusal. May hotdog, may coffee, may sliced bread, at may maling. So yan ang almusal namin dito. So magkakape na kami. Guys, so maganda pumunta rito sa lugar na to. Joyride mga ka-joy, mga ka-joyride. Taas ng hangin, lamig ng ano dito, ng klima kasi lapit na to sa paanan ng Mount Mayon. Yan, usap muna ako guys. Guys, dito naman kami sa kabilang ano, tapos na kami yung picture dun sa kabila. Dito naman kami sa kabila, maliit, mas maliit sa Habit. Dwarf. Ako una. Dwarf house. Twin house daw. Ready, 1, 2, 3. Okay. Kayo naman pong dalawa, sir. Nakaupo ka po dyan lang sa bata niya. Sa bato. Ready, 1, 2, 3. Ready, 1, 2, 3. Ready, 1, 2, 3. Okay. House. Ready, 1, 2, 3. Ready, 1, 2, 3. Saba. Ready, 1, 2, 3. Okay. Doon naman po tayo sa Habit House. Dito, sa isa. Dito po muna tayo sa gitna ng dalawang Habit House. Dyan, sa gitna. Opo. Araw muna. Dito na lang po, dyan na lang po, sir. Dito po tukawin dito.
Ready, 1, 2, 3. Ready, 1. So ayan guys, pababa na kami. Ano? Pababa na kami guys. Punta kami dun sa kabila. Dun, oh. Buti naman at pababa na, hindi na kami masyadong mapapagod. So ayan, may mga tindahan na ng pagkain, oh, para hindi maluto. Ayan, may mga dumarating na rin. Kuman mga CR man. Okay, CR man. Ah, may CR dito. Ladies. Yan guys, pababa na kami. Exit na kami. Medyo maganda-ganda na yung ano. Hindi na kami hihingalin. Hindi na kami hihingalin sa pagbaba. Kanina nakahingal yung paakyat. Yan, matarik yung daanan. Ito yung exit. Doon sa kabila yung entrance daw. Mga kahoy lang. Masakit lang ko sa tuhod. Mga may arthritis. So kung pupunta kayo dito, dapat maano pa yung resistensya nyo. Kasi ang daming akyatin talaga. Pag nakaakyat ka naman, paid off naman yung pagod. Kasi maganda nga yung lugar. So, yan, pababa na kami. Yan, ganda sana ng mayon kung walang ulap po. Natatakpan kasi. So dito yung parkingan. So may mga tindahan dito, may gulay, may kung ano-ano. 10 pesos lang. So mayroon pang manok, ayun oh. Libre lang daw yan. Pag pumunta ka dito. So, habit siya. Ay, ano. May sill site pa lang kaya dyan oh. May signal man. Ayan guys, punta kami dun sa taas. Sige. Naggagano na yan. Bar. Punta kami ng taas. Meron pa din yung magandang lugar. Hindi ano to ah. Estado ko to ah. Punta kami taas. Punta tayo garden daw yun. May agyo palang habit kilo, uli dugdiho.
yan daw yan ang patado kung pasain yan. Ano po ni? Ay, ano po kami? Manok po. Ayun po, hayahayan. Ano po sa may? Ano Ano po po itong may mga ano? Garden. Yun na yan. Ayun po, meron po dyan. Tanom ng mga gulay. Ay, hindi po kay ano, kay Things Farm. Saan po ang agi kaya? Janet, saan ba pwedeng dumaan sila Things Farm? Pwede daw po dito. Pero may agi man duman. Pwede na po dito. Duman, igwa. Meron po, pero malayo. Malayo po. O ano yan? Ano yan? Ayun po, hayahayan na po yun. Pagkipot na mga ano, may pagkakako. Ah, okay. Ako po may mga gulay. Okay. Salamat. Tigarog man. Tigarog ang concept. Haya-hayan. Lupa. Hahaya-hayan. No parking na baga? Ang sa taas pa ito. Campsite na. Ayun. Masay kita. Ikaw mo ka. Saan? Sa may kanuman yan. Andun yung campsite to sa unahan. Ayun o. Walking distance. At yun nga, Walking ano na. hindi na kami tumuloy doon sa bago ring dinidevelop na haya-hayan kasi parang pareho rin naman ang itsura ng The Habit Hill. So pababa na kami at pumunta na kami doon sa tinatawag na Thanks Garden. So tingnan namin kung maganda yung mga bulaklak doon, mga halaman. So may mga strawberry daw doon at mga Duman gulay nga, na ida sa badyo. binibenta. There's may Ano po? May... Ha? pick vegetables. Iyo po. Pwede na mag-parking. Tubig. Garden. Thanks. Thank you very much. Thanks. Mayana, Mahayana. Pataas pa siya. Ito na naman. Exercise kami isang araw. Exercise. May bata oh sa unahan. Naglalakad. Sa'yo na yung Ginoy. Yan. Sigurado ka. Guys. Ayan oh. May mga lettuce. Maganda yung daanan oh. Maginarog ka ni ag tanuman oh. Tigtiko kayang my dog. Huwag naman. May kalaog dyan, no?
entrance fee. Magkano na ipalaog dyan? Ayun na yung ano, Hobbit Hill. Andun na ho. Oh. Yun kaya nagsikat dig di Hobbit Hill. Pero ba ganito magudtod? Doon kami sa Thanks Garden. Ayan. Medyo malapit-lapit to kaysa doon sa Hobbit Hill. Kukulog ka ni kang hawak ta sa aga. At ang hawak mo Mainom ako ng alak ko. Marupang bakal ng salita. sakit ng katawan nito bukas sigurado. Sabi ng matatanda, para maalis yung sakit ng katawan, maligo ng maagang maaga, malamig ang tubig. Yan, meron na naman hagdan. Ayan, ang garden. Puro mayana, oh. Yan ang garden. Thanks Natural Farm. Ganda ng mayana. Matataba. Magre-register muna kami. Mga strawberry yan, oh. Yung mga breed na yata dito yan. Pwede sa init. Yan. Yung mga nursery ng strawberry. Ano ba yung mga strawberry na yan? Ano, mga punla. Strawberry to? Oh, pune. Kalabasa. Kung doon ako nakita duman sa... Bayad ka mo ng Ano po ang 25? 25 pesos ang entrance registration. No smoking inside the farm. Yan. So nandoon, no. Doon ang the campsite. May watawat ng Pilipinas. Ano ito? Kwarto-kwarto. Ah, may bahay-bahay. May video okay. Pwede pala dito mag-video okay, mga ka-joyride. Yan, no. Mga kwarto-kwarto. Tulugan yata ito ng mga bantay dito. Yan. May bahay kubo. Kahit munti. Ang halaman doon. Yan. Pahinga muna kami at nakakapagod ang umakyat. Ayun doon, oh, may tree house, oh.
lang ng saglit. Whew. Ayan guys. Ako lang pasiring duman sa ano The Habit. Tagsiring kwintang ito katapon lang. Ano duman. Ano? Yan ang Bulkan Mayon. Ito ho. Itong sinasabi ko itong aki. Itong ilang taon na ito. Oh, ando no, mayroon daw dong Stairway to Heaven, hindi pa na-develop. Stairway. Sa unahan na yan, no. Maganda ang view doon. Yan no. Yan ang taniman no. Parang may ano. Oh, ayun ang campsite. Sa unahan. Yan, madaming bulaklak. Pahinga lang muna kami ng saglit. Nakakaantok dito. Doon tayo sa tree house. Yan o, madaming gulay o. Ano yan, radish? Cauliflower? Mga cauliflower o yun. Mayroong upo. Mayroong upo. Ang upo. Sitaw. May tulugan oh. Pwede para ditong matulog. Punta tayo dito sa tree house. Tree house ni Thanks Garden. Thanks Garden. No littering. Ano to? Pero baga hurumo na baka mag-bar down kita digdi. Oop. Hindi ka na kaya kang ano. Ayun. Tapos nahulbot kita digdi. Yan o. Pwede dyan mag-quickie. Yan na. Pwede pala dito mag-quickie. No. Quickie. Mga 5 minutes. Hindi naman halata. Wala namang tao dito. Ayun ang bantay oh. Pwede pala dito mag-quickie. May CR. Ayun oh. Guys. Ay, ang kubo ang bahay. Maghapon ka ito yung sir. Tipong-tipong ka. Guys,
Meron dito mga maliliit na kubo, parang mga bahay ng Vikings ang kurma. Ayan. Wala. Dapat kapigyan ng kapote. Yan yung mga kubo. Meron din ito, parang heart. Yan o. Bahay-bahay na maliit. Tingnan natin ang loob. Pwedeng tulugan. Ay, pwedeng oh. Kasi dito ang dalawang magkasintahan. Magdamag dito. What? Kunti pang develop nito, maganda na itong lugar na to. So ayan ang mga tanim nila. May mga bulaklak. Yan mga halaman, mga mayana. Yan. Meron din ganito. Yan. So yan mga strawberry. Ano ba yan guys? Kami ay bababa na ulit. At may pupuntahan kami. May mga tanong to. Yung trabaho ni Kuya Wilson. Mga ano, marito magbakal kita kaya ano. Baba na to. Pero kembistado. Yan. Pwede makiparking. Pwede makipark. Ay! Kumusta na? Long time no see. Ay ha.